updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Labor Day sa May 1, kasado na. Panukalang batas sa pagtuturo ng World War II sa kolehiyo dapat nang ipasa. VP Lenny supporters may paglilinaw sa pambabastos kay Jillian Robredo sa Baguio City. Ikatlong taon ng Mangantaku Festival nagbukas na. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Zone Headlines. Naimbag nga malam amiyanan Luzon. Hatid namin ang mga maiinit at pinakabagong mga balita. Libu-libong lokal at domestic na trabaho ang handog ng DOLE sa darating na Labor Day. Magbabalita, Ren de Guzman. Dahil sa pandemya, tumaas ang unemployment rate ng Cordillera. Based on our data, tumaas po yung unemployment rate natin dito noong pandemic. However, I have no data right now available. Dahil dito, ilang assistance program ang inilunsad para sa mga nawalan ng trabaho. During pandemic po, nagkaroon po tayo ng programa na tinatawag na COVID Adjustment Measure Program. Yun po yung one-time na financial assistance, just like yung SAP ng DSWD. Bali po yung camp po na yun, nagkaroon po tayo ng dalawang tranches noong 2020 and 2021. And this 2022, nagkaroon po tayo ng Camp 3. Unti-unting pagbabalik sa normal, batid nilang trabaho pa rin ang hanap ng mga residente para makabangon. Kaya't, kasabay ng selebrasyon ng Labor Day sa May 1, ay ang libu-libong trabaho sa loob at labas ng bansang naghihintay sa mga nais na mag-apply. May pre-registration po tayo dito sa Baguio Benguet Field Office po natin sa may Cabinet Hill. At meron din po sa Public Employment Services Office sa may City Hall. So sa mga job seekers po na ayaw pong pumila during May 1, pwede po kayong bumisita po sa PESO at sa Baguio Benguet Field Office po natin para mag-pre-register. Lang din nilang magdala ng valid ID at resume kapag nag-pre-register at maging sa mismong araw ng Labor Day. Gaganapin ito sa Baguio Convention Center mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Bukas ito sa lahat ng nais mag-apply kahit hindi pa taga Cordillera. Sa usapin naman sa pagtaas ng minimum wage, yung update po ngayon is yung Regional Tripartite Wage Productivity Board po natin. Yun po yung body na nagdedetermine kung kailangan natin ng magtaas ng sahod. Ongoing po yung public hearing nila. Tapos na po sa Kalinga, Apayao, tapos na sa Mountain Province, sa Ifugao.
Kahapon lang po sa Abra po sila. And sa April 28 dito po naman sa Baguio and Benguet po yung public hearing. And after that public hearing po, magde-deliberate po yung board to determine whether kung magkakaroon ng wage hike at kung magkakaroon mo naman po ng wage hike is kung magkano po. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Hinikayat ng PVAW na ipasa na ang panukalang batas na naglalayong maituro ang World War II sa kolehiyo sa paggunita ng Liberation of Baguio. Narito ang report. To Baguio, former summer capital of the Philippines. Baguio was one of the strong points in the Japanese defense system of northern Luzon. The city is in ruins as the Japs withdraw to the north and our troops take over. Sariwa pa sa mga alaala ni Lolo Marcial ang kwento ng kanyang mga lolo noong ikalawang digmaang pandaigdig. Lumahok kasi sila noon sa pakikipaglaban sa mga Hapon sa northern Luzon. Karamihan ng trabaho nila ay tagabuhat ng mga baril. Gaya ni na Yamashita, yung nagbubuhat, sila kasi mga bata pa noon sila ay kargador. Yung iba, yung uncle ko sa La Union, medyo may pinag-aralan din, nakapasok dito sa elementary, kaya may baril. Kaya naman, mahalaga sa kanya na maipasa ang mapapait na aral ng digmaan sa mga kabataan. Dapat wag nilang kalimutan kasi sakripisyo ng mga magulang, mga grandparents, kung hindi sila nagsakripisyo, hindi ko alam kung anong nangyari sa bayan natin na Pilipinas. Sa paggunita ng ika-77 anibersaryo ng Liberation of Baguio mula sa Japanese Imperial Army, inihayag ni Undersecretary Ernesto Carolina dapat ipasa na ang House Bill 9850 na magtuturo ng World War II sa kolehiyo. At mga kababayan, suportahan po natin, ituloy natin yung paglagi dito sa bill na ito para maituro at malaman ng ating mga anak ang talagang naging papel ng ating mga kababayan, lalo na dito sa Baguio, lalo na ng ating mga igorot na warriors sa pagpapalaya, sa liberation ng ating bansang Pilipinas. Sa ilalim ng House Bill 9850, isasama ang World War II sa 50% na mandatory Philippine history subject sa kolehiyo. Hinihikayat din nito na magkaroon ang mga universidad ng karagdagang libro at mga resources sa pagtuturo ng World War II. Pero ayon sa mababang kapulungan ng Kongreso, Senado na lang ang inaantay para maipasa ito. Palagay ko medyo mahirap. Sa amin sa House, approve na ito. Itong paglagay sa curriculum ng high school at saka sa college, itong pagtuturo sa World War II. So, palagay ko hindi ma-approve ito sa Senado kasi kulang ng oras . But what we will do is to refile it again in the next Congress. Ang Liberation of Baguio ay naganap noong ika-27 ng Abril noong 1945 kung saan tumagal ito ng 3 buwan. Aabot sa 2,000 ang naitalang patay sa lungsod. Ito din ang naging susi upang mahabol at mahuli si General Tomoyuki Yamashita sa probinsya ng Ifugao noong 3 ng Setyembre 1945. The city is in ruins as the Japs withdraw to the north and our troops take over. Charles Colimon para sa Luzon Headlines. Susunod, VP Lenny supporters may paglilinaw sa pambabastos kay Jillian Robredo sa Baguio City. Mula pa Oktubre nung nakarang taon, nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon? Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo
ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Para po sa loob ng 5 taon, ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho. Ako, si Ramon Gico III, kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business, napabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalong umunlad ang mga kooperatiba. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Mig Subiri, ang inyong trabahador ng Senado. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. At Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Number 25. Probinsyano ako, party list. Number 25. Probinsyano ako, party list.
list. Number 25. Probinsyano ako. Party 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 list. Number 25. Nilinaw ng mga supporters ni VP Leni Robredo na walang ginawang anumang pambabastos ang anak nitong si Jillian Robredo sa pagbisita nito sa Baguio City Public Market. Narito ang report. Umikot kahapon ang anak ni VP Leni na si Jillian Robredo sa Baguio City Public Market. Kasama niyang nag-ikot ang One Baguio Benguet Robredo People's Council. Habang nasa vegetable section, maririnig sa video ang pagsigaw ng isang lalaki ukol sa pagharang sa daan. Sinundan ito ng patutsada ng lalaki sa grupo. Inakusahan kasi ang anak ng vice-presidente na nambastos umano sa lalaki. Pero ayon sa One Baguio Benguet Robredo People's Council, hindi ito totoo. Hindi totoo na prinovoke ni Jillian yung whoever shouted na dayo lang kayo, igurot kami. So, it was not even a vendor in the public market. No? So, kung sa amin, nakikita namin sa isang bayan na it's bringing to fore the intensifying campaign in this very important 2022 presidential elections. At ikita din sa video na naging magalang ang unika iha ng vice-presidente sa mga vendors ng public market at naging mahinahon lang ito sa pangyayari. At tunay dito, si Attorney Kay Balahadia na kumausap sa lalaking nagsisisigaw. Nung tumaan siya, nag-start na siya na kayong humarang-harang dyan, public market ito, yung talagang malakas na. And so everybody responded na, pasensya na po, sorry po, yung mga tipong ganun. So nag-apologize sa mga tao. But he did not stop shouting. And of course, being from Baguio, nahiya naman ako, di ba? So lumapit ako sa kanya. Sabi ko, bakit po kayo sumisigaw? Huwag po kayong sumigaw. And I did it in the most proud manner that I could. Tapos, huwag po kayong sumisigaw. Parang, I was just really trying to calm him down. Nilapitan na rin siya ng police to calm him down. Pero kahit inawat na ng pulis, hindi pa rin daw tumigil ang lalaki sa kasisigaw. Lalo pa itong lumala dahil sa samot-saring balitang lumabas sa social media. Twisted to make it look like Jillian Robredo provoked this person. Nakikita niyo yung mga fake news at disinformation na sinasabi na let me educate you ang start. Tapos, let me educate you. Tapos, biglang, nagsisisigaw na. So, parang pinapalabas nung mga fake news na yon na si Jillian yung pinagsimulan. But she was nowhere near that person. Pero bago umalis ang grupo, nagpaumanhin ang mga vendors ng vegetable section sa hindi inaasahang pangyayari. Iginit din nila na ang ginawa ng naturang lalaki ay hindi sumasalamin sa pag-uugali ng mga taga-Baguio at mga igorot. Inaalam pa ng mga supporters ang pagkakakilanlan ng lalaking nanigaw kay Jillian. May mensahe naman dito ang grupo. We shouldn't let the heat of the election or the heat of the campaign drive us to behaviors that are unkind, rude, and definitely not reflective of who we are as people of the Cordilleras. Ngayong araw, binisita ni Jillian ang mga youth supporters ng kanyang ina sa mga universidad sa lungsod. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa panahon ng pandemic, pwede bang magtaas ang isang lessor
ng upa sa bahay ng 50%, 70%, 100% increase in the rental law. Noong way back in the 20s, meron tayong Housing and Urban Development Coordinating Council Resolution number 1. And ang sinasabi nito ini-extend niya yung Rent Control Law 9653 hanggang December 2020. Actually, ang Rent Control Law, sabi niya 2% annually lang ang pwedeng rental increase. However, noong nag-expire ito, noong December 2020, hindi na siya na-extend. Hindi na na-extend yung batas na yan na kinokontrol niya yung mga rental increases. And because nag-lapse yung batas na nagre-regulate or naglilimit ng increase ng rentals, right now, there is no rent control law na pwedeng gamitin pang question or pang appeal ng rent increase. Because of this, the rental increase is now in negotiation between the lessor and the lessee. And unfortunately, if you cannot agree on the rent increase, ang option ng lessee is to vacate the premises of the leased premises. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Ikatlong taon ng Mangantapu Festival, nagbukas na. I will fight for boosting of our tourism industry. Economic growth corridor in the Cordillera. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan yan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalanan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, taratati ng itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaiten tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasen dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasen tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for Healthier Benguet. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts.
best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Formal nang binuksan ang pagdiriwang ng Mangantaku Festival. Hatid nito ang samot-saring pagkain mula sa Cordillera. Narito ang report. Angat ang panlasang Cordillera sa ikatlong taong paghahain ng Mangantaku Festival. This food tourism festival has become a source of pride not only for the Cordillerans but for all those who appreciate and understand the importance of food in fostering a people's culture and heritage. Ayon sa Department of Tourism, maganda itong pagkakataon para mapalakas pa ang turismo sa Cordillera. Who has evolved into a highly effective platform for advancing culinary tourism in the Cordilleras, which has become an integral part of tourism and is now regarded as a critical component of the tourism experience. Tinawag ang pagdiriwang ngayon bilang Wat-Wat Edition. Sumasalamin kasi ang pagkaing Wat-Wat sa kultura at tradisyon sa pagluluto sa Cordillera. Kasabay ng pagbubukas ng pagdiriwang ay ang pagbubukas ng Mangantaku Food Fair sa reflection pool sa harap ng The Mansion. Ang bato ng booth ng Apayao ang bestseller na Pinalatan Pizza. Sa place namin talagang nagbe-bestseller lalo na itong Pinalatan na pinaka-common na dish sa amin na made of yung toppings niya is may dahon ng pomelo na nagpapabango sa Matatagpuan din dito ang sikat na Miki ng Abra, inandila ng Kalinga, kamote cake ng Benguet, local brew ng Baguio at iba pa. Kaya naman, swak ito sa mga turistang naghahanap ng kakaibang pasalubong. Umaasa naman ang Department of Agriculture na lalo pang mapapagyaman ang agrikultura sa rehiyon sa muling pagbangon mula sa pandemya. With other native dishes in the region such as Patupat, Pinikpikan, Pinuneg, Kiniing, food will always be the front runner helping to boost our economic recovery given the Filipinos' love for food in general. Magtatagal ang Mangantaku Food Fair mula April 27 hanggang sa Sabado, April 30. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa inyong lahat.